Hello and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng baked sushi. And here are the following ingredients. Itong ating sushi rice, niluto ko na, sinaing ko na. Habang mainit, iset aside muna natin. Pwede din kayong gumamit ng dinurado or jasmine rice. Itong ating rice vinegar, winarm up ko lang sa microwave. Ilalagay natin yung 1 tablespoon ng sugar. Hahaluin natin ito hanggang sa matunaw yung ating sugar. Pag na-dissolve na yung sugar, pwede na natin itong iset aside. Habang mainit pa yung ating rice, isasama na natin yung rice vinegar. Haluin natin itong maigi. Make sure na mix ang ating rice vinegar para pantay-pantay yung lasa niya. Yan, well mixed na yung ating rice. Pwede natin maglagay ng konti lang ng mango slices. Optional lang ito, or yung nori sheets. And then, we will set this aside. Ang ating next step, magpe-prepare lang tayo ng ating baking tray. 8x8 ang size nitong malaki. At magbabrush tayo ng oil around ng ating foil. Magpe-preheat na rin tayo ng oven sa 175 degrees Celsius or 350 degrees Fahrenheit. Next, paghahaluin naman natin itong seaweed strips at a pinch of sugar. Sasama ko na rin yung half portion ng ating sesame seeds. Haluin lang natin to. Once nating mahalo, we'll set this aside. Then, sa pag-assemble natin, yung nating na-prepare na rice, ilalagay natin dito, transfer natin. Make sure na isiksik nyo yung rice para nakapack siya talaga. Diinan nyo yung rice. About 1 inch ang thickness. Then, smoothen nyo lang yung ibabaw. Next, itatap natin ito ng tuna flakes. Pwede din kayong gumamit ng salmon slices. Spread nyo lang yung tuna flakes evenly. Then next, i-garnish natin to ng ating mango cubes. Next, i-garnish din natin ng ating cucumber cubes. So, nasa sa inyo na yun kung gaano karami ang ilalagay nyo. Mas maraming toppings, syempre, mas masarap. Then, ilalagay naman natin yung ating crab sticks na slice ng maliliit. And lastly, ilalagay na natin yung nori sheets o nori strips na may kasamang sesame seeds. This one is ready for baking. I-bake natin to on our preheated oven for 15 to 20 minutes. Para naman sa ating sauce, ilalagay na natin dito sa bowl yung ating mayonnaise, 2 tablespoon, at yung 2 tablespoon ng cream cheese. Pwede na rin natin isama yung ating 1 teaspoon ng hot sauce. Mix it well. Natin ma-well mix, set aside lang natin to. Ita-transfer ko lang siya sa piping bag or sa ziplock bag. After 20 minutes ng baking, remove na natin sa oven. At yung ating sauce, nilagay ko sa piping bag. I-pipe in lang natin on top.
We'll let this cool down bago natin to iserve. And there you have it, our baked sushi. Sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.